Hi guys! Good morning! Kape natin tayo guys. Mag-unbox tayo ngayon guys na in-order ko. At ano ito? So, doon ko kukunin yung binayad dito sa pera natin sa YT. Sa sweldo natin sa YT. Ayan. So, let's go guys! Ano ito? So, doon ko kukunin yung binayad dito. Kunin sa pera natin sa YT. Sa sweldo natin sa YT. Ayan. So, let's go guys! Ano kaya ito? Unbox. Ito guys ay in-order ko. Kasi dito lang din to sa Japan. Ang bili ko sa kanya ay 1.5 mahigit. Ichimang Rokseng Gohakuen. So, bali 16,500 yen. So, 1.5 lapad. So, pumapatak siya ng mga 6,000 peso. Kung i-convert natin, ha? So, doon kaya sa kabila natin. Kasi, dito sa puwet. Dito sa puwet. Mas madali. Ito na. Ano ito? Second hand naman kasi ito. Isa itong computer. Blue lid mouse. Ayan. O, diba? Sana magtatagal siya. Dahil ito'y second hand lang. Ayan, may kasama siya nito. Kahit second hand lang siya, at least guys, may nabili tayo. Kaya mahirap gamitin to dahil hapon iniipon natin yung pera natin sa YT. Ayan, kulay itim pa guys. So, at least mayroon na tayong pang support. Ano nga ba? Basta guys, so, at least meron na tayo. So, hanggang dito na lang. Diba? Okay naman. Okay naman siya, diba? Ano nga bang hindi alam eh. Diba? Okay naman siya, diba? Maganda siya. So, sana hindi ako mahirapan nito sa setting kasi Japan pa rin ito eh. Toshiba. Okay. So, nagpapasalamat ako sa inyong lahat at sa mga members natin at mga super chatters, sa mga nagsusupport, sa mga kaibigan natin. Ayan, mega love shoutout sa inyong lahat at
maraming salamat sa inyong lahat. So, ito'y papasalamat ko galing sa inyong lahat. Thank you so much!